Mayor, maray naga po. Marinaga, Henry, tabi, sa gabot sa mga parantabay. Yes, sir. Onder ka tabi, Mayor, sa tuyang programa sa DCGB. Primero, Yes. sa araw mo, ako ang nagiging PIO ng unyang kansyudad. Aha, yung nga na-monitor ko eh. Iyo. Ako nang unya ng pigapaharapot. Ano nangyayari, tabi, day, ano, panghapot pala nyor, sisay dapo ang mga dapat na mag-receive kang 1,500 na assistensya para sa mga senior citizens na po sa Legazpi? Yes, Henry, kasi Mm. kita bagay, gustong pigapod na OSCA office. Apo. Gabos ng mga senior citizen, Mm. ma-apply ka baga duman Yeah. Aha. para matawang ka ki ID, Mhm. Mm. para registered ka as a senior citizen, Opo. and you will be given all the benefits given by the government. Opo. No? Aha. Kasarabay na dyan ang 20% sa mga pagkaon, transpo, Mhm. medicine, asin iba pa. Mhm. Now, ang makakadisip po yan, gabos. Basta may ID ka po, OSCA ID, dahil po yan kayo po na certification of indigent. Kaya po Ayun. financial assistance sa mga senior citizens. Mhm. Mm. Ang garantor, ang kwantabi yor, ang passport sa para makareceive ka ito, OSCA ID. Oo, dapat may kuwang ka Opo. to ID mo, na registered ka sa Legazpi. Opo. Igod ayor ki mga senior citizen na day po nakarehistro sa OSCA? Ayan. Yan tabi. Kasi actually, ang nakarehistro according to OSCA office, Mm. kay PECOS, is 18,164. Yes. Totoo po yan. So meaning, Mm. yun ang pre-allocated pa. May naglag kitang alawan. Opo. Aha. Mm. Kaya sa mga day pa po nakaparehistro, may oras pa ka mo. Pero yung nga niyan, ang mainit ang paperol mo na yan, so 18,164. Oho. Sabi mo yor, ini po gabos ano, regardless of status kan senior citizen. Ano tabi? Regardless kung ano ang status din sa komunidad, gabos tabi Basta tabi, makaka-receive. senior citizen, Opo. maski po nagka-pension ka o non-pensioner ka, Yeah. makaka-receive ka po. As Oo. financial assistance for this pandemic. Yes, tayan talaga suhapot Senior kan citizen. mga ibang senior ta. Kami nga po GSIS pensioner, mga retirees, SSS pensioner. Gabos po sinda makakaigwa. Kabus tabi, Opo. Henry, Oo. dahil exception yan, dahil makaka-receive. Opo. Iyor, ikaw pa kung nadadangog na may pigada lang kamo para sa PWD and sarup ano pa ito, PWD and iba pa tabi na pwedeng mag-receive ka asistensya? Totoo po ito? Yes, Henry. Actually, ang PWD kasi medyo may iwas yan na definition. Opo. Aha. Pwede ba akong may diabetic ako, PWD na ako, pwede akong, di ba? Iyong mananggad, iyong Oo, mananggad. kaya mo oo. yan, tingin kontak kung ang persons with disability, so mga talagang, ang bawa, so talagang pilay, talagang Oo. mga common ta, indigent ta. Iyo po. I see. Kaya Okay. dana ni pa big percent ko sa CSW dito. Baka, ang matawan ta is, siyempre, data aram, gabos kasi nag-aagad ki mga PWD ID. Iyo So, baga. qualify ka lang muna ini. Iyo baga. But rest assured that we will analyze everything na should be really adaptable to the present time. Iyo mananggad. Ta iba nga ni po ba kayo, iba nga diabetes ka, may diabetic ka, di ba? Diabetic ang sarong tao. Paminsan nadideclare diyan na PWD pag medyo maluyan ang pagiling. Di ba? Yung nga ni Henry, Oo. ako nga ikaw akong tugang na may hilang sa PWD, pero sabi ko, bako ka man qualify, tama ko, supan man sa na yan, I think so hilang niya. Diba? Iyo baga. Mhm. Okay. So with that your, no rin po ini pwedeng mapunan ta na may tao po sa ining assistance ta sa mga senior citizen, tabi. Actually, ang mga senior citizen, makapuna kita this Thursday. Aha. Ma-payout na kita, meaning Thursday, Opo. and sa Southern Barangay, Okay. may mga clustered kita para mapadali ta. Iyo May baga. mga mandit ba sa baga Henry, para aram mo ba ang tao sa bako mandakulo nun. Kaya ni mapadali ta, may mga cluster kita. Pero sa barangay, sa Southern Barangay, we have 11. Aha. Sa ngunyan, 3 areas ang na-assign ta dyan. Paano yung pag-release po kay ni personal na dapat sina magkuha or pwedeng representative, tabi? Sa ngunyan, dapat personal. Oo. Not unless, abo ngay apo, dahil na ngay nakaluwas ini, Oo. igagarantiya kang barangay captain o barangay official, pwede na siguro yan.
Iyo gayo. Dito na pagparaigpit. Basta importante, dara siguro sa ID. Iyo baga. Oo. Basta certify kang kapitan, confirm yan. Basta yaon sa ID na pwedeng Yun magka-receive. sabi. Oo. Okay. So, ano yor, may proseso yun ito. Siyempre may protocol kita dapat, diba? Dahil lang sa COVID. Ayun yung hani. Kaya nga mga dito na pipabaraba sinda para Henry ining sa tuyang ma-maintain ta ang proper social distancing ta. Ayun. Okay, very good. Okay. Yor, klarado na po yan. Ikadua, subako na ta po sa siyudad ng Legazpi. Inutong ko muna si Sputnik V. Kami naghaharapot sa kuya. May mabot pa po kita kina pang second dose ka ito. Ano pong bareta na nasaga po nindo? Yes, Henry. Sa mga Sputnik sabi, sa Legazpi, nakakuha kita dyan 2,000. Oho. I think 2,000, siguro mga 2020. Opo. May advisory 76 na nagluwas ang DOH. I think 2 days ago or yesterday ito. Oho. Pig-post ko nito, Henry, Opo. na medyo may delay sa supply kang second dose. Kumapot sa mga tao lang, tagay sa inubos na Mayor, dapat palang binangaan na. Iyo. Diba? Iyo. Dapat Correct. 1,000 lang. Dapat ngayon sinaray na ka ba nga? Talaga sabi po, ang Gamaleya kaya iba man ang karakteristika ni Opo. arugan mga ibang baksin. Abo nga ya, ang Sinovac, kung ano ang first dose na Pareho. vaccine, iyo man ang pang second dose. Ining Gamaleya, Henry, bako, iba man ang pang second dose. Ayun. Oh. Kaya talagang pig-expect ako maabutin eh. Nagkakaigwa ki problema ngayon sa supply. That's why pig-analyze po kang pigadalan kang FDA na pwede ni-extend to 42 days to I think 6 months pa nakalagduman. Yes. Correct po yan. Hanggang 6 months. Oo. 3 to 6 months. Oo. So mahalat yun, ano? Mahalat tabi. Taday man pwedeng bakunahan Mahalat kita ini. tabi. Don't worry tabi. Ang communication, misendo, ararami man kabus ang mga date, ang mga details kan mga nagpa-vaccine. We will keep you posted. Pasensya tabi. Keep calm lang. Anyway, you are already may first dose ka na. So, just ingat-ingat sana. And we will like to assure you na pag may nagabot po, immediately ka mo ang priority as others. Kami po nekta nagka-problema. Sobrang nga ni Henry na 20,000 na vaccine ka. Iyo baga. May kitang issue sa Sinovac. Yeah, oo. Mas nga ni Henry suma nag-irilang baga. Iyo po. Dahil nakaduman sa talaan na date. Na-vaccine ta. Kan Monday, 5 naman, pasaro-saro. Pero pig-accommodate ta. Yeah, opo. So, marilyo na point ito na baka man hanggang mag-isip so iba na natang yata dito na daang pang second dose. Iba ang pang second dose talaga ka Sputnik V. Iba, baka arog kang Pfizer. Napararyo, dosage. Na kung ano ang first dose, yung man ang second dose. Okay. Klaro pa, Mayor. So, ngunyan po, nag-start kita kan vaccination na naman sa LC3. Ano po ang process ta para po duman sa mga naghaharat man kan sa indang magiging bakuna? Okay, Henry. Kasi ngunyan, ang instruction sa tuya, A1, A2, A3 priority. Alos na kwanta naman ini, kumbaga na nalawag ka na ini, Henry. Opo. So we are allowed now for A4. Considering na dako lang bakuna ta, inopen ta na ini, tapos iba mga nagreklamo na. So may mga cut-off lang kita, depende sa kakayanan kan mga vaccinators ta. Okay. Today, 400 lang kita at kulang pa, maabot pa sa vaccine. Pero anticipated ka na. Tomorrow, 900. Webes, then Friday, 900. Then Saturday, 900 again. Di po kita magsurusuan. Basta may QR code ka, abudon ka sa 900, magbalik ka po pagkaga. Iyo po. Basta po, bibilagon mo na yan, pag bago pala mag-log sa gate, hindi na magparapirila. Mapila ka po, nasa log na kung abawa na may pila, sa log na, sigurado ka na. Iya, opo. Kung 900 lang, Henry, 900 lang. Dito ka pala ng sobra kasi baka dayang kayanon kan sa tuyang mga vaccinators na. Basta medyo masailan po ining mga vaccine tango niyan. Medyo yun kay walang yurki garidit na misunderstanding pag may nag-walk in. Allowed pang walk in ngunyan o sa mga masunod na mga aldaw? Mayor? Hello, Mayor? Henry? Yeah. Ang walk-in tabi, actually, din na po yan, maski po sa Metro Manila because of the health standard, delikado ba ganun yan. Maski po sa Manila, during our meeting with the League of Cities and the NTF, dapat mag-QR code kita. Then, not unless na
nakakuanta na gabos, kumbaga nasa kumbaga nakapag-vaccine na kitang 60 to 70%, siguro pwede na yan. Oo. Tago yung baga, Henry, unfair man duman sa nag-QR code. Iyo po. Unfair man. Iyo po. Number two, ang crowd control. Yeah. Papaganon. Basta Some mo yung baga, priority- Henry, Opo. ang mga vaccine ta, mga kuan so mga sabi nga usukan mga tao. So type 1, first come, first serve. I see. Sa priority tabi yor, i-1 to hanggang A3 pa mangraray, pero ang babakunahan na base duman sa QR code tabi na nagpa-register Actually, na. ang iwan ta, Henry, sa mga expanded na lang ini, sa mga member company niya. Mandit-dit naman sa nano. Ang ito naman, talagang sa mga arabo pa ini. Pero may mga mandirit-dit. Oo. Senior citizen bagay ni. Di pa yung construction na padumana kita sa Nagkakaroon A4? ako, Henry. Sabi ko, magkukutawagan ka naman pa, magpabaksin muna. Iyo. Sabi ko naman pala niya, baksin ka muna, Wampay. Okay. Di pa tabi yung construction na padumana kita sa A4, ang Department of Health? Yun na tabi, ang A4 allowed na kita digi sa Legazpi. Ay, very good. At least ha, nagdakol na Kaya kita. nga ni QR code ta, A4 na ini. Oo. Yung Kung remit po na kung kwan. magparalat kita, Henry, kang A3 surubra na nga ni kita, Henry. Isurubra na suminubra na Okay. May mga Di ko maraman, Henry, kung nagarabutan, nagdarakol permiso A3. Puro na may iklang. Pero alam mo daga, Henry, dahil mo mabasot, takot ang tao. Iyo baga. Kaya may hilang sa lang diet, nagsaram, A3 na ngayon ako, may high blood ngayon ako. Papakuna na. Oo. Oo. Nagkukulog ngayon ang payo ko, di, may comorbidity ba ngayon ako? Di puro na A3. Mata, Henry, ang kwan man sana baga, ang prescribed man sana, prescription. Opo. Na ibang ibang certification, maluwag makayo sa DOH, sa A3. Kaya sa may rubrahon, siguro 150% na kita. Okay. Sa Aya. A3. Aya. Dakula ubi na lang kawo na di. Walang Sa may kawo talaga, comorbidities. Okay. So pero po ang naka-register ta sa online na mga may QR code na dapat mabakunahan ta sa syudad. More or less. This date, Henry, 32,000. Pero Dakulong kami, palan. pigiling ni Henry, ang 32,000 na yan, sobrang ka ba nga dyan, na-vaccine ta na. Ang Ayun. problema lang pa, no, dahil pa sa mo, dahil pa kami nakaka-reconcile sa City Health. Kaya pigiling ni, kaya ganun in-open tayo sa mga QR code ining 3 days para mahiling ka talaga, Henry, kung talagang dakul pa. Iyo po. Tapos sa next week po, dahil mag-adit. Next week po, maabot pa kita. Kaya tigilibit pa lang tabi, tabo tama na magkuro niya ng kita dyan. Kaya 900 muna. Ngayon nga, 400 muna para ma-adjust kita. Opo. Pero ano yun, mahalat sindaki apod o ano pa ang dapat nagibohon kaya ning may QR code? Na iba? Mayor? Hello, Mayor? Sandali, nagkaroon na putol si Mayor taon ni may hapot. Ayun, sandali lang. Naputol si Ayor, sandali lang O ni po naputol, sandali lang. Sandali lang. Ay. Sandali lang Ay, sus, kung may... Madali lang. Tapos ang tagyari sa Ayor, tara mo, inisapot kan mga paradangog ta. So may QR code nga. Ano nga kami? Mahalat o madumana. Ito, sandali lang O ni si Mayor, naputol. Hello, Mayor? Henry, Okay, naputol. so may QR code po, anong gigibon? Mahalat kay apod o ano po ang magiging Dahil na, Henry, kasi dahil na kitang oras. Nabigla kita ngayon. Parapod kita, Henry. Dahil nagko-confirm, ang iba dahil nagasimbag. Iyo. Kapag kaya ngunyan, ginibutan na sana, basta may QR code ta. Bibilangon tatabi, Henry, sa luwas barangay. Ayan. Okay. Magpapungasa, palakalaw ka, may QR code. Tapos sabi, Henry, Opo. siguro magainin ni Henry na ma-discuss tayo ni. Aram ko po, may mga taga-Legazpi na nababaksing kita dahil sa QR code. Oo. Pag nag-discuss kami, basta po empleyado digdi sa Legazpi, tigtubutan niya na. Oo. Iyo. Takay Rakman. Basta empleyado digdi. Kaya kuhan lang, so bakit lang tablet, akong gay, baka sigang vaccine na digdi, ito pala ako lang Legazpi na kita. So, dito makukuha sa herd immunity. Yes. So, okay lang tabi sa mga employees. So, madaman your sa, halimbawa, Dahil po sabi ko, dahil kang employee, A4 ka, kaya po mga barangay certificate. Yes. Kaya palang kasi bago your na aga. Kasi hindi, pwede ka baga mag-QR code, Henry, makita taga ibang lugar ka. Iyo po. Kaya palang your kasi bagong aga, as early as 5 o'clock, may nakapila na naman sa may LC3. May nagarapon sa kuya kasi bagay. Nakapila na nga kami digdi, as early as 5 o'clock in the morning.
Yun nga ni. Pero, budget kita sa aga bagay, Henry. Oo. Okay na naman kita. Yes. 900 naman. Yes, oo. So pag Henry? nagpila ka naman, bibilangon kung Demi nga nagilibong 1,000. 13 time in motion ni. iyo. 900 sila. Tabakwarog kang sa'yo. Bak madali o. Hindi kasi ibahin yung bulong tayo. Oh. Diba, I see. nasa-mixture pa kita eh. Okay. Human sana po, unless na may pangapudan ka sa mga Legaspenyo, tabi, buda sa iba pa. Go ahead, tabi. Yes, sabi sa mga kababayan pa, again, dapat ko kita ma-accumulate. Ako po, maugma ko, Henry, naroon ka ng response kan mga tao. Beginning ko, Henry, next week, makakuha 100,000 kitang inoculation. Yeah. So, one of the top in maybe. In terms of, in terms of the population, maybe they're one of the top in the country. In terms of ratio with the population. Ang population sa po is 209,000. So, meaning, we will be almost there. Kung mag-sustain tayo ni Henry, by December, I think we can have at least an immunity for Legazpi. Kaya iagad ko na po ang kooperasyon sa Lampang. Pero, di po kita magdaraghan. Kaya po sa na is kooperasyon. Akabot naman po, may instruction ako sa PSOTA na binangon sa luwas, palawag na, duman sa gate. Dahil magpalawag kay Subra para dahil masayang ang oras. So sabi, tomorrow again, so alam po mo yan, nakapunta na sa 400, nakapasakay kita ko yan. Sada po 900, then Friday 900, then Sabado, pa-overtime mong mga tao ta. Kung pili nga ni Henry, Domingo kayo, nagsibalo, reklamo na ta. Paano po manda sa paglaba mo? Joke lang. Papagano ang tabat yung mga tao tayo. Grabe. Papagano ba, Henry? Ang karoon, Henry, nakaka-average sa NDP mga 100 ka sa election. Totoo. Ang karoon para vaccine, 100 to 200. Kaya ganoon, sa tabaka magkasarala na yan, Henry. Iyo. Pero, magmahon ako rin sa mo. Fight naman kita. Naugba ko rin sa mga bakunador mo, maski Sabado o Domingo, talagang nagtatrabaho para mag-ikot mo na magtaon yung bakuna. And Henry, it take advantage na ini na nahiling kang national, nahiling na ang legacy porsigido. So we are really given priorities right now. So I'm so happy. Ay na bungal ba matawan ini ta para rin matala kita. Yes. Opo. Salamat, Ari. Mayor, thank you so much. Thank you. Alright. Mga tugang alkali numero